your girl, Honey, Bebe. Oh, guys, it's your girl, Honey. Hey guys, it's your girl, Honey. Yeah! Oh yeah! It's already 6 a.m. and papunta po kami sa... Saan tayo pupunta? Huh? Saan tayo pupunta? CAGBALETE! Yay! Say hi naman dyan mga friends! Later. Hi vlog! Nandito na kami ngayon sa, anong tawag ito friend? Gas terminal. Waiting for... See you later. Ako hindi prepared. Medyo lima lang yung outfit. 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 Batubaran po yung floor. Ready tayo dyan namin. A few moments later. Yes! Let's go! Saan na tayo guys? Hi guys! Welcome to my... Yeah! Hi vlog! Say hi! Ayoko ba? Say kawaii! Mga taong to. Kayo na lang ako. Say hi guys! Hi vlog! Hi vlog! Sorry nawala yung isang pair ng chopsticks ko. Yung ba, no? Oo, nawala. So yun po. What's up sa inyo, Hey mga guys! It's your girl, Hanil. Yeah! Oh yeah! Dami niya energy, sana all. Tulog na tayo. Vlogger. Hi Bye! vlog! Mamaya na ulit. Hey mga titi. So, kamusta naman yung outfit? Upload! Hello girls! Ha? Ako sa video din. Nag-makeup na. Naglagay ako ng foundation. Sabi, Tapos pinaghirapan mo ako mag-live sa video. Ay, sorry. Bleep na lang. Sorry. Hi vlog! So, we're heading to Mauban right now. Ako And may Gusto ko to. I have the prettiest girls here. Pretty pretty Parang na. mali yata pwesto ko ah. See you in Mauban.
Meanwhile. So, what's up guys? Nandito na kami sa bangka. It's a private boat. It's looking for us. Hi, hi. Yes, selfie daw muna. Ayan po, aandar na po siya for 45 minutes. Kaway-kaway naman dyan sa magdudowa sa likod namin. At sa isang... yung pa. Balik kaya kami. Ay, under na po tayo. Wait lang. So yan, dyan nagtatanggal na po ako ng sandals kasi po lulusong daw kami. Hanggang bewang daw yung tubig, bawal daw dumaan sa pinakang pampang yung bangka kasi nga daw low tide, sasadsa daw yung bangka. Video nga eh! Ayan na! Kita ka, te! Gusto ka kawarin. So, hindi tayo na-import sa ganito kalayo. Hindi naman ganito yung iba. Hindi naman kaway naman dyan, mga cook. Ang gagaling. Hi, Renzel. Napakagaling. Luluto sila ng barbecue. Kung ano-anong ba-barbecuehin nila dyan. Isda, pusit. Name it, barbecue baboy. Hi, Jess. Frenny. Yan, napakasipag na Frenny kong to. Hi, Aya. Hanggang sa mo yung tubig, friend. Yan. Room tour muna ako sa first floor. Sa room ni Jess. Ayan po ang kanyang room. Meron siyang single bed and one toilet there. Pero one toilet lang talaga buong bahay. So, tingnan natin yung toilet. Kaso nakalock. So, mamaya na natin tingnan yan. Ayan, may hagdan pataas. Siyempre, dun kami. Yeah. So, napapansin nyo, medyo madilim kasi nga daw po, 6 PM to 6 AM lang daw yung power dito.
Pero in fairness, teka lang, turn on ko yung flash ko. May siyang lababo, may sink na, mini sink, may shower, at may bidet. Yun, may flash din yung bowl nila. So, ka mahihirapan kapag inabot ka ng tawag ng nature. Akitin natin yung cozy na room namin kasi yung bintana, kitang-kita namin yung beach. Sorry, not sorry. Ayan. Kasya kami dyan 14 kami dyan magsisiksikan. Though hindi pala magsisiksikan. Kasya naman kami. Sobrang linaw po ng tubig. Guys, naman to, oh. Ano yan? Halika dito. Pasaway ka, pasaway. Halika dito. Nasabi ko sa'yo, uuwi ka ng maaga. Hindi yung magpapatanghali ka dito sa dagat. Pasaway ka, oh. Yan na, tingnan mo. Lasing na lasing. Sa dagat natulog.